vibrate, tapos lumalabas yung check engine. So yan po yung pinakamalaking problema. So sige, diagnose natin. So tara, gawin natin is engine scan muna natin. So tara, let's go. Malakas yung tunog ng tambot. Ayan, kung maririnig yung tambot, so sobrang hindi maganda yung sabog. Parang may kulang na piston na pumuputok at hindi maririnig nyo yan. So ito yung problema, nanginginig yung niya, yung kanyang makina. So malakas yung nginig, tsaka malakas yung tunog ng tambot. So ayan na guys. So yung code na P0300 carbon deposit doon sa combustion chamber. So ayan. Okay. Yun. So ayan na. Okay na. Palang araw guys, another client na naman tayo na Hyundai Accent. So ang problema is nanginginig yung kanyang engine at saka yung kanyang exhaust pipe, talagang maingay. Iba yung sabog, tapos malakas yung vibration, and then yung kanyang check engine is lumalabas, nag-a-appear, bigla nagbi-blink sa kanyang dashboard. So yun po yung titry natin ngayon. Samahan nyo ako sa missing point tutorials kung ano ba yung mai-ambag natin dito sa unit to, kung paano natin mai-address yung concern ng may-ari at matatanggal. So tara, let's start. Pasok. So ito yung problema, nanginginig yung niya, yung kanyang makina. So malakas yung nginig, tsaka malakas yung tunog ng tambot. Ayan, kung maririnig yung tambot, so sobrang hindi maganda yung sabog. Parang may kulang na piston na pumuputok at hindi maririnig nyo yan. So yun ang problema guys. Okay, so tapos yung makina nanginginig, and then ang nangyari naman sa kanyang dito, ayan, so makikita nyo nagbi-blink yung kanyang check engine. So may problemang malaki, maandar yung makina, RPM mo malakas yung vibrate, tapos lumalabas yung check engine. So yan po yung pinakamalaking problema. So sige, diagnose natin. So tara, gawin natin is engine scan muna natin. So tara, let's go. Okay, so gawin natin ngayon guys, mag-undergo tayo ng engine scan. I-off muna natin. Ayan, tapos kuha tayo ng engine scanner. Okay, so ayan na guys. So ayan na, scan muna natin. So automatic, may lumabas na DTC. Ayan, tatlo agad. So ayan na guys, tatlo. Loading pa yan. Antayin natin nga matapos yung kalalabasan ng kanyang check engine. Okay, so ang nangyari na pala nito is tumatakbo sila, biglang nanginig yung kanyang makina. So hindi alam na may-ari kung anong gagawin. So ito pinaka mabilisang tutorials. So kailangan talaga meron kayong engine scanner, kasi kung wala mahirapan po kayo dahil mahirap mag-ula-ula guys. Okay, DTC. So ayan na. So gawin natin, click natin tong lead on, tapos red DTC. So automatic may lumabas na code. Ayan. So yung code na P0300 is naka po yan sa firing system, or yung kanyang spark plug, independent coil. So yung kanyang firing system guys, yun po yung problema nito pag mga P0300 pataas, 0301, 0302. So ibig sabihin misfire. So may nakadetect siya na detected na misfire, either independent coil o spark plug. Pero mostly sa mga sistema, pag umaandar pa yung makina pero nag-misfire lang, ang problema niyan is yung kanyang spark plug. So anong gagawin natin? Yung spark plug una-una natin papalitan. Okay, so ito po yung pinaka basic pointers kung paano kayo titira sa mga ganitong tawag niyan issue. So basic pointers pa rin, pag magano kayo ng huwag niyo i-clear, i-back niyo lang muna yan. Okay, palitan niyo ng spark plug. Okay, tapos check ulit pamaya konti pag mangyayari, kung halimbawa natanggal na ba o hindi pa. So ang gawin natin na remedy is magpalit tayo ng spark plug. Okay, so tara, let's go. Basic pointers pa rin, magpapalit po kayo ng spark plug. Make it sure na genuine po ito at tawag niya original, kasi pag hindi po siya original o ordinary, ang mangyayari po dyan magkakaproblema pati yung firing ng kanyang independent coil. So nasisira po yan, nadadamay po yan. So nagkakaroon ng trigger sa check engine, so nagkakaroon siya ng problema. So dahil nga grounded na itong ganitong mga spark plug na busted,
So mangyayari po dyan, mati-trigger yung ECM. So mangyayari, lalabas yung check engine, blink. So kailangan po talaga magpapalit kayo nito is yung genuine, original talaga. Kung maaari lang. Okay, so huwag nyo pong tipirin yung spark plug kasi pag tinipid nyo yan, magkakaroon talaga ng problema yung kanyang ECM. So kung ano po yung tinanggal nyo na brand nyo na tinanggal nyo na na luma, so ganun din yung bibilihin nyo na brand. At least wala ka naintindihin pagdating na upang sa gayon ay maiwasan pa yung mga posibleng magkaroon ng mga damay na sira sa kanyang firing system, especially sa kanyang dependent coil dahil medyo mabigat po yung tinatawag na piyesa nito. Okay, so yun po yung mga basic pointers guys, at least alam nyo po yung dapat yung gawin, especially sa mga nagdi-DIY. So nag-advise na rin po tayo nito na maglinis ng kanyang total body, kasi nga isa rin po sa magbibigay ng nginig ng makina yung kanyang total body dahil madumi. So gawin natin guys, check muna natin yung total body para makita nyo kung gaano kadumi yung parts na yun. Okay, so yun po yung nagiging isa sa dahilan ng kanyang vibration, sapagkat hindi maganda yung idling at hindi maganda yung supply ng kanyang hangin papunta doon sa loob ng intake manifold. So ayan, tinanggal na natin yung kanyang throttle body. So ang problema nito is ayan, parang malinis signal, pero pag tingnan niyo sa likod, ayan sobrang kapal ng carbon build-up or carbon deposit. So yan pumapasok doon sa combustion chamber, so which is nagkakaroon siya ng bara mismo sa kanyang valve tip. So nagkakaroon siya ng low power. So kailangan po siyang undergo ng cleaning. So yun po yung mga ginagawa natin dito para matanggal natin yung vibrate palesen. Malaking tulong po yun sa kanyang idling system, lalo na pag medyo wala nang bara, wala nang mga deposit, carbon deposit na pumapasok sa intake manifold papunta naman doon sa kanyang combustion chamber. So malaking tulong na yun guys sa ating makina. Okay, so ang gawin natin guys, kabit na natin, undergo na ulit natin ang engine scan para makita natin kung okay na ba yung tira natin. So makikita nyo dyan, wala na siyang okay na yung kanyang TTC, so 0 na. So gawin natin, check natin actual track natin guys. Start natin yung makina guys. So ayan, nakita nyo na start yung makina. So nawala na yung kanyang check engine, and then after a few minutes, so hindi na siya bumabalik. Ibig sabihin okay yung ginawa natin. So ngayon kung bumalik masakali yan, ang mangyayari naman dyan is yung independent coil na yung problema, yung kanyang independent coil na 1 and 2. So yun po yung papalitan. So at least nakuha natin yung mga tira. So basic pointers pa rin, pag tatanggal kayo ito, magde-decode kayo, kailangan nagpalit na kayo ng pyesa. Kasi pag hindi, mangyayari, babalik yan at babalik, hindi rin siya mawawala. So yun po yung mga technique dito. Okay, so gawin natin, actual natin na pakinggan yung engine vibration sa harap ng makina kung okay na ba. So tara, let's go. Okay, so yun lang guys. Maraming salamat sa inyong sa wala sawang suporta sa aking mga followers, subscribers sa ating YouTube channel at sa ating Facebook page. So please subscribe to my channel, subscribe my video, share my video. Bye bye and God bless. See you.